Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Raindrops keep falling on my hair. Taray, sana all! Sana all ganun lang yung mga kinakanta sa bahay. Yung Hi! Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan ngayong maulang hapon, daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga since ang sarap naman talagang papakamot ako sa ulo ko, kung pwede lang talaga laging nasa bahay Ang sarap lang na humiga, humilata, nasa bahay ka lang, walang ginagawa. Tapos, ito yung mga oras din na ang sarap mag-isip ng comfort niya ay comfort food. Ano ba yung mga masasarap na comfort food? Maratoni, instant noodles. Masarap yan, favorite ko yan Tapos alagyan mo ng spicy na seasoning, dagdagan mo ng sili, sarap. Ay, hindi alam ko na maratoni. Ay, masarap magprito ng hotdog, yung marami, tapos lagyan mo ng cheese sa ibabaw, tapos ibabad mo sa ketchup, lagyan mo ng sibuyas. Sarap yun, maratoni. Wala naman ba yung medyo healthy ng konti? Alam mo kapag ganitong maulan, tapos lalo na yung sinisipon ka na. Kasi ikaw ba naman, nagpakabasa ka sa ulan, nag-swimming ka pa sa baha. Ito yung mga masarap na kainin kapag maulan, yung mga sabaw. O yung sabaw, hinihigop pa, hindi inuutak. Inuutak! Anyway, alam mo, isa rin sa mga gusto kong ginagawa talaga, ang nagluluto. So sabi ko, sige nga, share ko nga dito sa radyo ko, ano ba yung mga mahilig kong lutuin sa pagka-umuulan. Number 1, kapag ganito ang mga panahon, masarap magluto ng healthy na munggo. Munggo, Tapos sasamahan mo ng tilapia. Yung pritong tilapia, ay, ubod ng sarap, samahan mo ng chicharon sa ibabaw. O, di naman kaya, eto kasi, sabi nila, ang chicken soup, sopas lang yun, be. Kapag daw kumakain ka ng sopas, kailangan daw may sakit ka. Hintay mo pa magkasakit ka bago ka magsopas. Masarap magsopas kapag maulan. Tapos lagyan mo ng ng hotdog, yung sabaw namumula na sa sobrang daming hotdog na nilagay mo. Naku, kung ganyan ka magluto ng sopas, dalhin mo na agad dito yan. Isa pang masarap lutuin na may sabaw, lalo na ngayong maulan. Kalabasa na may sotanghon, tapos lagyan mo ng mushroom na puti. Alam mo yon, yung mushroom na puti, yung nabibili sa palengke. Ay, ang sarap niya. Tapos lagyan mo ng ground pork, tapos galunggong. Perfect! Gugutom na ako. Tama na to. Naku, lalo na tong bago nating DJ, mahilig daw to kumain Kumain ng mga masasarap at masusustansya, lalo na petchay. Ay, naku, excited na talaga akong mapakilala siya. Eto, saktong-sakto. Sa Love Radio. Abangan.